Pakawalan niyo ako. Wala akong inaagrabyadong tao. Wala kayong karapatan na gawin sa akin to. Pagbabayaran mo ang lahat ng kasamaan mo sa baryong ito, Ramon. Wala kang awa sa mga pinatay mong tao. Isa kang kampo ng demonyo. Isa kang aswang. Hindi totoo yan. Wala akong pinatay na kahit na sino. Mali kayong lahat ng inaakusan niyo sa akin. Sinungaling! May mga nakakita sa'yo. Gumagala ka tuwing gabi. At lahat ng biktima mo ay natatagpo ang gutay-gutay ang katawan. Wala nang lamang loob. Huwag mo kaming gawing tanga, Ramon. Alam naming ikaw ang salarin. Sige mga kasama, sunugin na ang aswang na yan. Salot siya sa ating baryo. Wala akong kasalanan. Inosente ako. Inosente ako. Wala ka nang magagawa, Ramon. Matutupo ka na sa apoy at magtutuloy-tuloy ang pagkasunog mo hanggang sa impyerno kung saan ka nababagay. Magbabayaran mo to, Meloy. Sinusumpa kita. Magbabayaran mo to. Magbabayaran mo to. Magandang araw sa iyo, Sir Jupiter, at sa lahat ng bumubuo ng kwentong takip silim at sa lahat ng inyong tagapakinig. Ako po ulit si Mutia. Nakapagpadala na ako ng kwento rito noong nakaraan at ngayon ay magbabahagi ulit ako ng isang bagong kwento na siguradong magpapakilabot sa inyo. Isang araw habang nagkakalkal ako ng basura sa tanggapan, may nakilala kong basurero na nagngangalang Macario. Masayahin at palakwento siya kaya agad kaming naging malapit sa isa't isa. Minsan habang nagkwekwentuhan kami tungkol sa buhay-buhay, ay kwento niya sa akin ang naging karanasan ng kanyang lolo ni Candro noong binata pa ito. Nang marinig ko ang kwento niya, nanindig ang aking balahibo. Nangyari ito taong 1950 sa isang liblib na baryo sa kanilang probinsya sa Iloilo. Narito ang kanyang kwento. Nabalitaan mo ba, anak? Nagbalik na rito sa baryo ang kababata mong si Alina. Talaga po, inay? Nagbalik na si Alina? Kailan pa po? Sabi ko na nga ba magiging interesado ka kapag sinabi ko sa'yo eh. Inay naman eh. Alam niyo namang matagal ko nang gusto makita uli si Alina. Matagal din siyang nawala rito sa baryo. Kailan po siya dumating? Kahapon lang, sinabi sa akin ni Aling Pilar na nakita raw niya si Alina na may dalang maleta at sakay ng karitela. Mukhang nanggaling sa malayo. Mabuti naman at nagbalik na siya rito sa atin, inay. Mamaya, pupuntahan ko po siya sa bahay nila. Sige anak, alam kong sa kabila ng lahat na nangyari noon, itinuturing ka pa rin niyang kaibigan. Sa sinabi ng ina ni lolo ni Candro na si Aling Beth, ilang minuto siyang hindi nakapagsalita. Yun ang inaalala ko, inay. Hindi ko alam kung ganun pa rin ang nararamdaman niya. Sa kabila ng maras na pagpatay noon ng taong baryo sa kanyang ama, na pinagbintangan nitong aswang na kahit kailan, hindi naman napatunayan. Kaawa-awa ang sinapit ni Alina. Wala na nga siyang ina, na wala pa pati ang kanyang ama. Kahit ako, hanggang ngayon, kapag naaalala ko ang ginawa nila sa kanyang ama, hindi ko maiwasang maiyak. Sobrang ginawa nila sa kanya. Mga walang habag. At walang ibang dapat sisihin sa nangyari, kundi si Itay. Siya ang may kasalanan. Siya ang nagpatugis noon kay Mang Ramon para sunugin sa plaza. At ang mga utu-utong tao rito sa atin, naniwala naman na aswang si Mang Ramon. Kaya wala akong ibang sinisisi kundi si Itay. Huwag ka masyadong maingay, anak. Baka marinig ka ng Itay mo at mag-away na naman kayo. Hayaan niyo siyang marinig ako. Totoo naman ang sinabi ko, di ba? Siya ang may kasalanan sa pagkamatay noon ng ama ni Alina. Dahil sa pagiging ganid niya sa kapangyarihan. Tama na, anak. Hindi mo alam ang sinasabi mo. Tama naman ako, di ba, inay?
Natatakot siyang matalo noon ni Mang Ramon na malakas din ang laban sa pagiging kapitan ng baryo. Kaya gumawa siya ng maling paratang laban sa ama ni Alina para lang mawala ito sa landas niya at siya ang maging kapitan. Tumahimik ka! Anong pinagsasabi mong bata ka? Hanggang ngayon ba, hindi mo pa rin matanggap na namatay ang lalaking yon dahil isa siyang salot sa baryong ito? Isa siyang halimaw na hindi dapat mabuhay sa mundong ito. Hindi ba totoo naman ang sinabi ko? Takot kayong matalo noon kay Mang Ramon. Kaya siniraan niyo siya sa mga taga rito para kayo ang maluklok sa pwesto bilang kapitan. At ano ang ebidensya mo? Hindi ako naninira. Totoo ang paratang ko sa kanya dahil marami ang nakakita na nag-anyong aswang siya. Siya ang pumatay sa ilan sa mga taga-baryo natin. Kaya dapat lang namamatay siya. Isa siyang malaking panganib sa ating lahat. Kung hindi namin siya pinatay noon, baka mas marami pa siyang napatay. Ay, tumigil na nga kayo mag-ama. Baka kung saan na naman mauwi ang bangayan nyo na yan. Kung gusto mo akong tumigil, pagsabihan mo yung anak mo, Beth, na itigil na rin ang pagbibintang sa akin. At ikaw naman, Nicandro, imbes na kine-question mo ang mga ginagawa ko at kung ano-ano ang sinasabi mo tungkol sa akin, ayusin mo muna yung buhay mo. Napag-iiwanan ka na ng mga kababata mo. Ang iba, may natapos na sa kolehiyo at may magagandang trabaho sa Maynila. Pero ikaw, hindi ka pa rin matapos-tapos sa pag-aaral mo dahil puro lagpak ang grado mo. Nagsasayang lang ako ng pera na pag-aralin ka. Itay, hindi tungkol sa pag-aaral ko ang pinag-uusapan natin. Hindi pa man natatapos si Lolo Nicandro sa kanyang sasabihin, patuloy pa rin sa pagsasalita ang kanyang ama. Simula sa araw na ito, pinuputol ko ng sustento mo. Wala ka nang matatanggap mula sa akin. Hayaan mo siyang magtanda. Kung patuloy niya akong kakalabanin, hindi lang yan ang mangyayari sa kanya. Palalayasin ko siya rito sa bahay at tuluyang itatakwil bilang anak. At isa pa pala, subukan mo kong kalabanin ni Nicandro at idadamay ko si Alina. Narinig ko na bumalik na pala siya. Wag mong idadamay si Alina, Itay. Pasalamat siya at hindi na patunayang aswang siya tulad ng ama niya. Dahil kung hindi, sana'y kasama na rin siya ng ama niya na naging abo. Hindi aswang si Alina. Huwag kang gagawa ng panibagong kasinungalingan. Huwag mong uulitin ang ginawa mo noon. Sige. Isa pang beses mong sabihin yan. At gagawin ko talaga ang ibinibintang mo sa akin. Diyos ko, huwag mo na kasing kinukontra ang ama mo, anak. Paano na ngayon yan? Pinutulan niya ang sustento mo. Siguradong kakausapin din niya ako para hindi kita bigyan ng pera. Wala akong pakialam, inay. Kaya ko ang sarili ko. Kaya kong pagtrabahuhan ng panggastos ko sa eskwela kaysa tumanggap ng pera mula sa sinungaling kong ama. Anak naman, kilala mo ang ama mo. Mahirap siyang kalaban. Kung ikaw, inay, kayang kontrolin ni Itay at maging sunod-sunuran sa lahat ng gusto niya, ako, hindi. Subukan lang niyang idamay si Alina sa kawalang hiyaan niya. At baka makalimutan ko na siya ang ama ko. Sobrang galit sa dibdib ni Lolo Nicandro sa ama niyang si Mang Meloy, ang kasalukuyang kapitan ng baryo. Para sa kanya, isa itong mapanlinlang at makasariling pinuno na handang gumawa ng kahit anong kasamaan para lamang mapanatili ang kapangyarihan. Alam niyang hindi niya basta-basta matitinag ang kanyang ama. Pero hindi siya titigil hanggat hindi niya nailalantad ang katotohanan. Nang umagang yun ay pinuntahan niya ang bahay ni Alina. Alina?
Alina! Alam ko, nandiyan ka, Alina! Ha? Nicandro? Ikaw na ba yan? Ilang minuto ring hindi nakapagsalita si Lolo Nicandro matapos muling masilayan ang babae. Hoy, Nicandro! Natulala ka na dyan! Pasensya ka na, Alina. Hindi agad kita nakilala. Hay nako! Halika na! Pumasok ka na! Ang laki na ng pinagbago mo, Nicandro! Lumaki ang katawan mo at mas lalo kang gumwapo, ha? Siyempre, binata na ako. Kaya marami na rin ang nagbago sa akin. Ikaw rin naman. Ang tagal mong nawala rito sa baryo natin. At kahit sa'yo, may nagbago rin. Mas gumanda ka ngayon. Niloloko mo na naman ako eh. Yan ang hindi nagbago sa'yo. Ang pagiging bolero mo. Ganito na talaga ako mula noon pa, di ba? Nung mga bata pa tayo. Pero alam mo, matagal kong kinasabi ka ng muli natin pagkikita, Alina. Paano mo nga pala nalaman na nagbalik na ako? Sinabi sa akin ni Inay. Nakita ka raw ni Aling Pilar. Kaya agad kitang pinuntahan dito. Hindi pa rin pala nagbabago ang mga tao rito. Mga usisera at usisero pa rin. Kumusta na nga pala si Aling Beth? Ayun, ganun pa rin. Ikaw ang dapat kong tanungin. Kumusta ka na? Bakit ang tagal mong nawala? Saan ka nagpunta? Ay, alam mo namang marami nangyari rito, di ba? Mula nang mamatay si Ama, naisipan kong lumuwas ng Maynila para makalimutan ng lahat ng masasakit na nangyari. Para makalimot. Sa Maynila, namasukan ako bilang labandera. Mabait naman ang mga amo ko, kaya hindi ako masyadong nahirapan doon. Nang makaipon ako, naisip kong bumalik dito. Hindi ko pala kayang tuluyang kalimutan ang lugar na ito eh, kung saan ako ipinanganak at lumaki. Kaya naisipan kong bumalik at magtayo ng negosyo. Magtatayo ako ng karinderya. Mabuti naman at bumalik ka na, Alina. Akala ko, hindi ka na babalik dito. Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan nyo. Bakit naman hindi ako babalik? Pinaghandaan ko nga ang pagbabalik ko rito sa atin. Nasasabik na nga ako sa itatayo kong negosyo eh. Sana suportahan mo ako ha, Nicandro? Oo naman. Maaasahan mo ako dyan, Alina. Suportado kita sa binabalak mong yan. Salamat, Nicandro. Halika, samahan mo ako sa kusina. Nagluluto ako ng pananghalian. Dito ka na kumain. Nagluluto ako ng tinola. Hindi ako tatanggi dyan. Matagal ko na rin hindi natitikman ang luto mo. Hindi na ako nagtataka kung bakit karinderya ang napili mong itayong negosyo. Bata pa lang tayo. Masarap ka na talagang magluto. Alam mo namang nagmana ako kay Inay nung nabubuhay pa siya. Siya talaga ang masarap magluto. Nasa ganon silang tagpo nang bigla silang may narinig na kumatok sa pinto. Oh, sino naman kaya yun? Mukhang nasabik talaga ang mga taga rito sa atin at nagpupuntahan dito sa bahay. Sandali lang ha, Nicandro. Bubuksan ko lang ang pinto. Anong ginagawa mo rito? Tama nga ang balita. Bumalik ka na nga, Alina. Laki ng pinagbago mo. Mas lalo kang gumanda. At ano naman sa'yo kung bumalik na ako? Bakit ka narito? Pwede ba? Umalis ka na? Lasing ka eh. Ito naman si Alino. Parang wala naman tayong pinagsamahan. Di ba't kaibigan mo rin naman ako? Kaya syempre, masaya ako na bumalik ka na rito sa baryo natin. Anong problema, Alina? Ginugulo ka ba niya? Oh, dito ka rin pala, Nicandro. Ay, kailan mahilig kang sumingit, no? Hoy, Tomas. Ang mabuti pa, umuwi ka na. Huwag kang manggulo rito. Kadarating lang ni Alina at gusto niyang magpahinga. Gusto pala magpahinga eh. Bakit ka rin nandito?
Di ba dapat umalis ka rin at umuwi sa inyo? Hindi aalis dito si Nicandro. Bisita ko siya. At isa pa, Tomas, wala kang karapatang paalisin siya dahil bahay ko to. Ikaw ang umalis. Ayokong makita ang pagmumukha mo. Oo, alis ako. Pero hindi ito ang unang tuling pagkikita natin, Alina. Ngayong nandito ka na ulit, sisiguraduhin kong mapapasakin ka. Tandaan mo yan. Subukan mo, Tomas. At manghihiram ka ng mukha sa aso. Walang sino man ang makagagalaw kay Alina. Kahit ikaw. Tignan natin. Paano kaya kung malaman ni Kapitan na nagpunta ka rito? Sino kayang mapapasama? Wala akong pakialam. Magsumbong ka kung gusto mo. Gusto mo samahan pa kita? Ha? Ano? Tama na, Nicandro! Huwag mo nang patulan ng lalaking yan. At ikaw, Tomas, umalis ka na kung ayaw mong buhusan kita ng mainit na tubig. Tatawa-tawang tumalikod si Tomas sa tumalis. Bago siya tuluyang lumayo, muli niyang tiningnan sina Lolo Nicandro at Alina nang makahulugan. Agad namang isinara ni Alina ang pinto. Buwisit talaga ang lalaking yon. Noon pa man, hindi na siya tumitigil sa panggugulo sa akin eh. Hanggang ngayon, hindi pa rin niya ako tinatantanan. Huwag kang mag-alala, Alina. Hanggat nandito ako, wala siyang magagawa sa'yo. Proprotektahan kita. Salamat, Nicandro. Ang lalaking dumating ay si Tomas, isa sa mga kababata nina Lolo Nicandro at Alina. Ngunit siya ay mayabang at masama ang ugali. Noon pa man, palagi na niyang inaaway si Lolo Nicandro at inaasar naman si Alina. Ang totoo, matagal na siyang may lihim na pagnanasa sa dalaga. Gusto niya itong maging nobya. Ngunit tutol dito ang ama ni Alina na si Mang Ramon dahil kilala si Tomas bilang bastos at walang modo. Sa kabila ng kanyang pangasar at panggugulo, hindi kailanman siya umubra kay Lolo Nicandro. Mas magaling sa pakikipaglaban si Lolo Nicandro kaya sa tuwing naghaharap sila, palaging talo si Tomas. Dahil dito itinuring niyang mortal na kaaway si Lolo Nicandro at matinding karibal kay Alina. Hindi rin lingid sa dalaga na noon pa man may damdamin na sa kanya si Lolo Nicandro. Sinuportahan ni Lolo Nicandro si Alina sa pagtatayo ng karinderya kaya nang ito ay magbukas. Ang sarap talaga ng luto mo, Alina. Lalo nitong dinuguan at adobong atay. Hindi ka nagkamali sa pagtatayo ng karinderya mo. Tignan mo naman. Ang daming bumibili. Talaga ba, Nicandro? Hindi mo lang ba ako niloloko? Baka naman sinasabi mo lang yan dahil magkaibigan tayo. Hindi kita niloloko. Talagang napakasarap ng mga luto mo. Kaunting putahe pa lang ang itinitinda mo, pero paubos na agad. Lalo na itong dinuguan. Ibang-iba ang lasa. Noon pa man, masarap ka na magluto ng dinuguan. Pero ngayon, mas sumarap pa. Ano ba ang sikreto mo rito? Alam mo, sa pagtira ko sa Maynila, marami akong natutunan. Hindi lang paglalaba. Bukod nga pala sa magaling ka magluto, mahusay ka rin maglaba. Kaya nga ang mga kapitbahay natin sa'yo nagpapalaba noon kahit hindi ka naman talaga labandera. Ang bango mo kasi maglaba at sobrang linis ng gawa mo. Eh di ba, nagamit ko rin ang pagiging labandera ko sa Maynila. Dahil doon, nakaipon ako at nakabalik ako dito. Kung hindi dahil sa paglalaba ko ron, hindi ko maitatayo ang karinderyang ito. At syempre, hindi rin ako matututo ng iba pa kung hindi ako umalis dito. Ano pa nga ba ang mga natutunan mo sa Maynila, Alina? Syempre, natuto akong magluto ng iba't ibang putahe bukod sa mga dati ko nang niluluto. At saka, nagkaroon ako ng bagong timpla sa mga lutuin. Katulad na lang nitong dinuguan. Di ba sabi mo, nag-iba ang lasa? Oo nga pala.
Naging patok sa baryo ang karinderya ni Alina dahil sa sarap ng kanyang mga lutuin. Nang magtayo siya ng karinderya, hindi naman nangialam ang ama ni Lolo Nicandro na si Mang Meloy, ang kapitan ng baryo. Tahimik lang ito at tila nakikiramdam lang, ngunit hindi pa rin maalis sa isip ni Lolo Nicandro ang pangamba na baka may gawin itong hindi maganda. Kaya palagi nang binabantayan ang bawat kilos ng kanyang ama. Samantala si Tomas naman ay palaging dumadaan sa karinderya ni Alina, lasing at nagtatangkang manggulo. Pero sa tuwing dadalaw ito, palagi itong naaabutan doon ni Lolo Nicandro, kaya hindi nito natutuloy ang balak. Ngunit isang araw, bigla na lang nagkagulo sa baryo. Meloy! Meloy! Ano ba yun, Beth? Parang hindi ka na makahinga dyan sa sobrang pagkataranta mo. May nakitang bangkay ng lalaki sa may sapa. Ano? Kanino namang bangkay yun? Kay Sandro! Yung karpentero ng asawa ni Aling Indang. Hindi ba malapit ka rin sa kanya? Si Sandro? Paano siya namatay? Pinatay ng aswang. Hindi napansin ng mag-asawa na malapit lang si Lolo Nicandro at nakikinig. Nakita niyang biglang namutla ang kanyang ama sa narinig. Aswang? Baka nagkakamali ka lang, Beth. Matagal nang walang aswang dito sa baryo natin. Matagal nang patay ang aswang na si Ramon. Paanong mangyayari na aswang ang pumatay kay Sandro? Tiyak ang tiyan ni Sandro at nawawala ang mga laman loob niya. Aswang lang ang may kayang gumawa ng ganon. Napahawak sa noo si Mang Meloy at agad na napaupo, tila hindi makapaniwala. Imposible. Pinatay na namin ang aswang. Wala nang aswang sa baryo. Paano nangyari ito? Hindi kaya ibang aswang yon? Malakas ang kutob ko. Baka ang anak niyang si Alina ang aswang na pumatay kay Sandro. Sa sinabi ng kanyang ama, doon na pumalag si Lolo Nicandro. Huwag niyo namang pagbibintangan si Alina na aswang. Aba, kanina ka pa ba nakikinig sa usapan namin ng nanay mo? Oo, Itay. Dinig na dinig ko na may bangkay na namang natagpuan. At isinisisi niyo kay Alina. Wala na ba kayong kayang ibang gawin kundi pagbintangan ng mga inosenteng tao sa lahat ng hindi magagandang nangyayari sa baryo? Kanino ko isisisi, Aber? Simula nang bumalik ang babaeng yon, bigla na lang nagkaroon uli ng patayan dito sa baryo. Kanino mo gusto ko isisi? Hindi porket bumalik si Alina ay siya na agad ang may kasalanan. Wala siyang ginagawa kundi maghanap buhay ng tahimik. Wala siyang inaagrabyadong tao. Tama na kayo mag-ama. Baka kung saan na naman mapunta ang bangayan niyo. Kapag napatunayan kong may kinalaman si Alina sa pagkamatay ni Sandro, kapwa-tawad na lang tayo, mahal kong anak. Wala akong magagawa kung di gawin sa kanya ang ginawa ko noon sa ama niya. Hindi nga siya aswang At napatunayan niyo na yan noon. Kaya nga hindi niyo siya idinamay sa pagsunog sa ama niya, hindi ba? Noon yun. Iba na ngayon. Malay natin. Baka ngayon lang lumalabas ang kanyang pagiging aswang. Subukan mo lang, Itay. Subukan mo lang at gagawin ko rin ang lahat para maprotektahan si Alina. Tignan na lang natin, mahal kong anak. Sa mga sandaling yon, halos isumpa ni Lolo Nicandro ang kanyang ama. Pilit nitong isinisisi kay Alina ang pagkamatay ng isa sa kanilang mga kabaryo. Ngunit kahit siya mismo ay nagtataka. Mula nang mamatay ang ama ni Alina na si Mang Ramon, natigil na ang pagpatay sa kanilang lugar. Bakit bigla na namang naulit? Sa tindi ng kaba sa maaaring gawin ng kanyang ama, dali-dali niyang pinuntahan si Alina. Ano po ang gusto niyo, Tatang? Adobong atay balunan? Ilang order? Sige po, sandali lang ha. Alina! Alina!
Oh, Nicandro, bakit? Alam mo, meron akong bagong putahe. Tikman mo tong kaldereta ko. Kailangan kitang makausap, Alina. Tayong dalawa lang. Importante ito. Ano ba nangyayari, Nicandro? May sasabihin ako sa iyo, Alina. Kailangan mong malaman ito. Sige, sandali lang. Doon tayo sa loob ng bahay mag-usap. Ay, saglit lang po ha. Ano ba itong sasabihin mo sa akin at parang alalang-alala ka, Nicandro? Nabalitaan mo na ba? May natagpo ang bangkay sa may sapa. Si Mang Sandro, yung karpintero. Biyak daw ang tiyan at nawawala ang mga lamang loob niya. Pinaghihinalaan na aswang ang pumatay sa kanya. Oo, Nicandro. Nabalitaan ko na yan kanina pa. Narinig ko sa mga tsismosa nating kapitbahay. Alam mo, tama lang ang nangyari kay Mang Sandro. Isa siya sa mga dumakip at nagpasunog nun sa aking ama. Alam ko yun. At sa isip ko, pinagbayaran lang niya ang ginawa niya kasinungalingan sa pagbibintang noon kay Mang Ramon. Pero ang gusto kong sabihin sa'yo, ikaw ang gustong pagbintangan ng aking ama na may kagagawan sa pagkamatay ni Mang Sandro. Ano? Ako? Anong kinalaman ka dun? Nasisiraan na ba ng ulong ama mong kapitan? Sinabi ko na sa kanya na wala kang kinalaman doon. Na hindi ikaw ang aswang. Pero pinagpipilitan niya. Hindi kanya titigilan, Alina. Hindi pa siya nakontento sa pagsira niya noon sa iyong ama. Ngayon, ikaw naman ang gusto niyang sirain. Ganun ba? Pwes, hindi siya magtatagumpay. Kung walang nagawa nun si Itay sa walang hiyaan niya, iba na ngayon. Huwag ka mag-alala, Nicandro. Hindi ako magagalaw ng iyong ama. Pero hindi mo kilala si Itay. Wala siyang hinangad na hindi niya nakuha. Pero hindi ako papayag na mapahamak ka dahil sa kanya. Bukod kay Tomas, poprotektahan din kita. Kahit palaban sa sarili kong ama. Nagpapasalamat ako sa iyo, Nicandro. Dahil hanggang ngayon, nasa panig pa rin kita. Pero kaya kong sarili ko. Nasa ganoong tagpo sila nang bigla nilang marinig ang isang pamilyar na boses sa labas na sumisigaw. Alina! Lumabas ka dyan, Alina! Si Tomas yun ah. Mukhang nanggugulo na naman. Teka nga. Sandali, Nicandro. Ako na ang haharap sa kanya. Ano ang kailangan mo, Tomas? Bakit ka nagbubunga nga dyan? Hoy, Alina. Nabalitaan mo ba yung bangkay na natagpuan sa sapa? Si Mang Sandro. Kilala mo siya, di ba? At ano naman ang pakialam ko? Bakit mo sinasabi yan sa akin? Mukhang may iba kang pakahulugan sa sinasabi mo ah. Nakapagtataka kasi. Simula nung bumalik ka rito sa baryo, nagsimula na namang may mamatay dito. Pwede ba, Tomas? Tumigil ka nga. Huwag mong pagbibintangan si Alina. Wala siyang kinalaman sa pagkamatay ni Mang Sandro. Bakit? May sinabi ba ako siyang may kagagawan? Sinabi ko lang naman sa kanya eh. Dahil sa sinabi ni Tomas na patingin ang mga kumakain sa karinderya kay Alina at Lolo Nicandro, may bahid ng pagdududa sa kanilang mga mata. Umalis ka na, Tomas! Huwag kang manggugulo rito. At kung sinasabi mo yan para paratangan ako nang magsasabi sa'yo. Wala akong kinalaman doon. Narinig mo sinabi ni Alina? Umalis ka na bago ko pabasagin ang mukha mo. Sandali, masyado ka namang mainit, Nicandro eh. Wala naman akong ginagawa pa. Sige, alis na ako. Wala lang. Sinabi ko lang sa'yo, Alina. Sa ako may kinalaman ka dun. Hindi rin naman yun makakaligtas kay Kapitan. Di ba, Nicandro? Hayop ka talaga! Umalis ka na hanggat kaya ko pa magtimpe! Aalis ka ba? O gusto mong itak ko ang humarap sa'yo? Nang ilabas ni Alina ang malaki niyang itak at itinutok sa mukha ni Tomas, agad itong napatras. Oo, sandali lang, Alina. Masyado ka ring mainit eh. Oo, naalis na ako. Pero hindi pa ako tapos. Babalik pa ako. Pangako yan. Ayos ka lang ba, Alina? Huwag mong pansinin ang sinabi ng Tomas na yon. Wala naman siyang ebidensya
sa pagbibintang niya sa'yo. May araw din ang Tomas na yan. Sa sinabi ni Alina, muling napatingin sa kanila ang mga tao. Kabilang na ang mga kumakain sa karinderya na may makahulugang ekspresyon sa kanilang mga mata. Ano? May problema ba kayo? Kung tapos na kayong kumain, makakaalis na kayo. Hindi yung pakikisyoso ang inaatupag nyo. Tama na yan, Nicandro. Baka maharating pa yan sa ama mo at ikaw naman ang mapasama. Hayaan mo sila. Hindi ako natatakot sa kanya. Siya ang kapitan dito, pero hindi siyang karapat-dapat sa posisyon niya. Bakit ganyan ka magsalita? Baka may makarinig sa'yo at sabihin sa ama mo. Wala akong pakialam. Di sabihin nila. Mga sunod-sunuran naman kay Itay ang mga tao rito. Kahit mali, sinusunod. Ako, kahit kailan, hindi ako magiging sunod-sunuran sa kanya. Kung si Inay naluloko niya, ako hindi. Kinagabihan, nagkatotoo ang sinabi ni Alina. Nakarating kay Mang Meloy ang pangyayari at umabot din sa kapitan ang mga sinabi ni Lolo Nicandro. Nicandro! Nicandro! Oh, bakit na naman, Meloy? Ano't galit na galit ka na naman sa anak natin? Paanong hindi ako magagalit? Binastos ako ng magaling mong anak sa harap ng mga taong kumakain sa karinderya ni Alina. Sinabi ba naman na hindi siya natatakot sa akin at sunod-sunuran ng mga tao sa akin? Wala nang respeto sa akin ng walang hiyang yan. Bakit, Itay? Totoo naman ang sinabi ko Nilalason mo ang isip ng mga tao rito at pinasusunod mo sa baluktot mong paniniwala. Tarantado ka talagang bata ka. Kahit kailan, wala kang galang sa akin. Anong nilalason ng isip ang sinasabi mo? Kusa silang sumusunod sa akin dahil lahat ng ginagawa ko ay para sa kabutihan ng baryo. Para sa kabutihan ng baryo? O para sa sarili mong kapangyarihan, Itay? Kusa silang sumusunod? O pinapaniwala mo lang sila sa mga kasinungalingan mo? Hindi mo ba naiisip na ang sinusunod nila ay hindi dahil nire-respeto ka nila, kundi dahil pinaiikot mo ang mga ulo nila? Ang pinagpuputok pa rin ba ng butsi mo ay ang pagkamatay noon ng ama ni Alina? Kahit mamatay ako, hindi ko pagsisisihan ang ginawa ko kay Ramon. Dapat lang sa kanya ang ganong klaseng kamatayan. Dahil isa siyang halimaw, isa siyang aswang. Tapos, muntik pa siya maluklok bilang kapitan. Gagamitin lang niya ang posisyon para sa pansarili niyang interes bilang aswang. Itay, hanggang ngayon binabaluktot mo pa rin ang katotohanan. Wala kayong napatunayan noon na isa siyang aswang. Ang mayroon lang kayo kasi nungalingan na kayo rin mismo ang gumawa. Anong sinabi mo? Ikaw ang tunay na halimaw dito, Itay. Ikaw ang nagpapatay kay Mang Ramon. Hindi dahil isa siyang aswang, kundi dahil itinuturing mo siyang banta sa kapangyarihan mo. Ikaw ang halimaw sa baryong ito. At ngayon, si Alina ang pinoprotektahan mo. Ganyan ka ba kauhaw sa katarungan, Nicandro? O sadyang hindi mo lang matanggap na ako ang nanalo noon at hindi ang Ramon na yon? Hindi mo ba naiisip na sa pagtatanggol mo sa babaeng yon, ikaw mismo ang nagiging tagapagtanggol ng isang aswang? Ilang beses ko bang sasabihin sa inyo na hindi sila aswang? Hindi aswang si Mang Ramon at si Alina. Pasensya na, pero hindi ko malilimutan na ikaw ang dahilan kung bakit nawalan na nag-iisang pamilya si Alina. Ikaw rin ang dahilan kung bakit niya kinailangang umalis noon sa baryo dahil sa mga kasinungalingan mo. Tumahimik ka na, Nicandro. Itigil mo lang pakikipagtalo sa ama mo. Hindi ka mananalo sa kanya. Alam mong hindi siya papayag na may kukontra sa kanya, lalo na kung ikaw ang gagawa nito. Mas lalo mo lang ginagatungan ang galit niya. Nakikiusap ako, anak. Huwag mo nang kontrahin ang ama mo. Tama. Tama ang inay mo. Hindi ka mananalo sa akin. Papunta ka pa lang, pabalik na ako.
marami ka pang kakaining bigas. At dahil ginalit mo ko, abangan mo na lang ang gagawin ko. Anong gagawin mo, Itay? Itay! Huwag ka magkakamaling idamay si Alina! Itay! Tumigil ka na, Nicandro! Pero inay… Mula na bumalik ang Alina na yan, puro na lang siya ang iniintindi mo. Nag-aaral ka pa ba? Sabi sa akin ng kaklase mo, maaga ka raw umuwi at hindi tinapos ang klase mo. Ano? Dahil pinuntahan mo na naman ang babaeng yon sa karinderya niya? Hay nako! Dahil ginalit mo ang Itay mo, hindi ko alam kung ano ang kaya niyang gawin. Dahil sa sinabi ng kanyang ama ay kinabahan si Lolo Nicandro sa kaligtasan ni Alina, kaya nagmamadali siyang lumabas ng bahay para puntahan ito. Nag-aalalang naglakad si Lolo Nicandro papunta sa bahay ni Alina. Malayo pa lang ay nakita niyang may kakaibang nilalang na dumaan sa likod ng bahay nito. Ano yan? Parang mabalahibong hayop na kung ano. O Diyos ko, baka yun ang aswang na pumatay kay Mang Sandro. Nasa panganib si Alina. Dahil sa kanyang nakita, dali-dali siyang nagtungo sa likod ng bahay ni Alina. Napansin niyang bahagyang nakabukas ang pinto roon. Nilakasan niya ang loob at pumasok, sabay dampot ng mahabang tabla na nasa gilid ng pinto. Kumuha rin siya ng asin mula sa kusina bilang panlaban sa aswang. Nasaan ka, Alina? May nakapasok na aswang sa bahay mo. Madilim ang loob ng bahay. Sa tingin ni Lolo Nicandro, tulog na si Alina, kaya hindi nito namalayan ang pagpasok ng nilalang. Tahimik ang buong paligid. Walang anumang kakaiba. Dahan-dahan siyang umakyat sa hagdan patungo sa kwarto ni Alina. Nang may narinig siyang ingay sa itaas. Diyos ko, Alina! Hindi na niya alintan ang panganib. Mabilis siyang umakyat sa ikalawang palapag ng bahay, ngunit muntik na siyang mahulog sa hagdan nang makita ang isang mabalahibong nilalang na nakatayo sa tapat niya. Mukha itong oso. May mapupula at nanlilisik na mga mata. Kitang-kita ni Lolo Nicandro na may kung anong nginunguya ito. At nang mas pagmasdan niya ng mabuti, nanlaki ang kanyang mga mata nang makitang putol na braso ng tao ang hayok na kinakain ng nilalang. Dahil sa matinding takot at galit ay nilakasan ni Lolo Nicandro ang loob at mabilis na sinabuyan ang asin ng aswang. Hayop kang halimaw ka! Anong ginawa mo kay Alina? Hindi tinantanan ni Lolo Nicandro ang pagsaboy ng asin sa aswang hanggang sa nagtatakbo ito papalabas ng bintana. Hoy aswang! Bumalik ka rito! Papatayin kitang hayop ka! Mabilis niyang tinungo ang kwarto ni Alina at binuksan ang pinto. Ngunit laking gulat ni Lolo Nicandro nang wala roon si Alina. Nasaan si Alina? Bakit wala siya rito sa kwarto niya? Habang nag-aalala si Lolo Nicandro, bigla niyang narinig ang pagbukas ng pinto sa ibaba. Agad siyang bumaba ng hagdan at doon niya nakita si Alina. Nagulat na gulat nang makita siya. Nicandro, anong ginagawa mo rito? Paano ka nakapasok? Pupuntahan sana kita, Alina. Pero may nakita kong aswang na pumasok dito sa bahay mo. Doon siya dumaan sa likod. Diyos ko, totoo ba yan, Nicandro? Totoo. Nakita ko ang aswang. Nakakakilabot ang itsura niya. May kinakain pa siyang putol na braso ng tao. Natakot ako na baka nabiktima ka na niya, kaya pumasok ako sa kwarto mo. Pero wala ka ron. Saan ka ba nagpunta? Gabi na. May pinuntahan lang ako sa bayan. Nasa harap na ako ng pinto na may narinig akong mga ingay kaya nagmamadali akong pumasok. Akala ko magnanakaw, pero ikaw lang pala. Pero ang sabi mo ay nakita mong may kinakaing putol na braso yung aswang. Ibig sabihin, may nabiktima na naman siya. Siguradong pag-uusapan na naman yun bukas. Natitiyak ko rin yun, Alina. At siguradong
Ikaw na naman ang pagbibintangan ni Itay. Wala akong pakialam kung pagbintangan man niya ako. Wala naman siyang pruweba sa mga paratang niya laban sa akin. Nag-alala talaga ako sa'yo kanina. Mabuti na lang, hindi kayo nagkasalubong ng aswang. Hindi ko talaga mapapatawad ang sarili ko kung may ginawa siyang masama sa'yo. Huwag ka na mag-alala, nandito na ako. At wala namang nangyari sa akin. Halika, igagawa kita ng masarap na kape para kumalma ka. Buong magdamag, hindi iniwan ni Lolo Nicandro si Alina sa bahay nito sa takot na bumalik ang aswang. Wala namang nagawa si Alina, kaya pinatulog niya ito sa kwarto ng kanyang namayapang ama. Kinaumagahan, maaga silang nagising. Matapos mag-almusal, tinulungan ni Lolo Nicandro si Alina sa paghanda ng mga lulutuin para sa karinderya. Iwan mo na ako rito, Nicandro, at umuwi ka na sa inyo. Baka hinahanap ka na ng inay at itay mo. Ayoko magalit na naman ng itay mo kapag nalaman niyang dito ka natulog. Hindi, Alina. Hayaan mong tulungan kita hanggang sa pagbubukas mo ng karinderya. Isa pa, wala naman akong pasok ngayong araw. Hindi rin nila ako hahanapin, lalo na ang walang kwenta kong ama. Nasa ganun silang tagpo nang bigla nilang marinig ang isang malakas na sigaw mula sa labas. Alina! Lumabas ka dyan! Alam ko nandyan ang anak ko. Ilabas mo siya! Si Mang Meloy, Nicandro, nasa labas ang iyong ama. Ano na naman kaya ang binabalak niya? At bakit siya gumagawa ng eksena? Sandali, lalabasin ko. Sasama ako. Maghinay-hinay ka lang, Nicandro. Pigilan mo ang emosyon mo. Nagmamadaling lumabas sina Lolo Nicandro at Alina upang harapin si Mang Meloy. Ang aga-aga, Itay. Nambubulaho ka na naman. Nandito na ako. Sinabi ko na nga ba nandito ka sa bahay ng babaeng yan. Kaya pala hindi ka umuwi. Dito ka nagpalipas ng gabi kasama niya. Talagang baliw na baliw ka na sa kanya, ha? Hanggang kailan mo ba ipagtatanggol ang salot na yan? Hindi mo ba naiisip ang kahihiyan na idudulot mo sa pamilya natin? Wala ka na ba talagang respeto sa pangalan natin? Nicandro, bumalik ka na sa katinuan mo bago mahuli ang lahat. Sandali, Kapitan. Ano pong ibig niyong sabihin? Anong salot ang tinutukoy niyo? Nagmamaang-maangang ka pa, babae. May natagpuan na namang bangkay kanina sa may sagingan. Hindi lang isa, kundi dalawa. Wakwak ang mga tiyan. Wala na ang mga lamang loob. Ang isa, walang braso. Ang mga biktima ay sina Paring Julian at Paring Kaloy. Mga kaibigan ko. Alam kong may kinalaman ka sa pagkamatay nila. Narito ka na naman para magbintang. Hindi ka pa ba nagsasawang pagbintangan ang lahat ng gusto mong pagbintangan, Itay? Porkit ikaw ang kapitan ng baryo, akala mo pwede mo nang gawin yan kahit wala kang ebidensya? Hanggang kailan mo ipipilit ang sarili mong hinala? Hanggang kailan mo tatakutin ang mga tao sa sarili mong bersyon ng hustisya? Hindi mo ba naiisip na dahil sa'yo, sa mga panggigipit mong ganito, ang totoong salarin malaya pa rin at patuloy na papatay? Nasaan ang pruweba mo, Kapitan? Ano ang patunay mong ako ang may kasalanan sa pagkamatay ng mga kaibigan mo? Buong magdamag kami magkasama ng anak mo rito sa bahay. At bakit mo ako pinagbibintangan? Gusto mong matulad ako sa ginawa mo noon sa aking ama, kaya heto ka? Ako ang gusto mong idiin sa sinasabi mong pagpatay? Anong pinagsasabi mong babae ka? Alam na alam mo ang sinasabi ko, Kapitan. Inaakusahan mo ko ng walang basehan, katulad ng ginawa mo noon. Dahil ba hindi mo matanggap na may isang tulad kong anak ng isang hamak na magsasaka na may tapang na lumaban sa'yo? Dahil ba hindi mo matanggap na ako ang babaeng minahal ng anak mo? Kaya ang gusto mo ay madispatcha na rin ako tulad ng ginawa mo nung sa aking ama? Pero hindi ako papayag, Kapitan. Hindi ako matatakot sa'yo. Hindi mo ako madudurog sa mga kasinungalingan mo. Hoy, babae! Hindi ako pumunta rito para basta ka lang pagbintangan. May ebidensya ako magpapatunay na ikaw ang aswang. Ano? Anong ebidensya ang sinasabi mo?
Huwag kayong mainip. Paparating na siya. Kasama ang mga tauhan ko. Ilang sandali pa dumating ang sinasabi ni Mang Meloy na ebidensya. Laking gulat ni na lolo ni Candro at Alina nang makita kung sino ito. Tomas? Oh, ebidensya ang hanap niyo, di ba? Nandito na siya. Oh, Tomas, sabihin mo sa kanila, lalo na sa babaeng yan, ang nakita mo kagabi. Si Alina ang aswang, Kapitan. Nakita ko siya kagabi na nagbabago anyo. Isang nakakatakot na halimaw. Nilapan niya sina Mang Julian at Mang Kaloy. Nakita ko mismo kung paano niya winakwak yung mga tiyan ng mga biktima gamit yung matatalas niyang kuko. Meron siyang mahahabang pangil at namumula ang kanyang mga mata. Sinungaling ka! Lahat talaga gagawin mo para sirain ako, no? Napakasinungaling mo! Nagsisinungaling lang yan si Tomas. Hindi totoo ang sinasabi niya. Buong magdamag kami magkasama ni Alina dito sa bahay. Kaya imposibleng siya ang aswang. Anong hindi? Totoong nakita ko. Ikaw, Alina, ang bagong salot sa baryong to. Ikaw ang pumalit sa iyong amang halimaw. Sa sinabi ni Tomas, nagsimula ng magbulong-bulungan ang mga tao. Narinig ni Lolo ni Candro ang panlilibak at panghuhusga ng mga tao kay Alina, ngunit matapang niya itong ipinagtanggol. Paniniwalaan niyo ba ang isang lasenggong tulad ni Tomas? Malay ba natin kulang-ulang siya sa alak, kaya kung ano-ano ang nakikita niya? Ano bang kredibilidad ang mayroon ng taong ito para paniwalaan niyo? Hindi ako nakainom kagabi. Kitang-kita ng dalawang mata ko. Si Alina ang aswang. Siya ang pumatay kina Mang Julian at Mang Kaloy. Hindi ako maaaring magkamali. Siya yun. Nakita ko kung paano niya sinimot yung dugo ng mga biktima. Kung paano niya kinain yung laman loob ng mga to, parang gutom na hayop. Hindi taong pinagtatanggol mo ni Candro. Isa siyang halimaw na dapat nang wakasan bago pa siya muli makapambiktima. Hindi si Alina ang aswang. Ibang tao ang may kagagawan nito. At mapapatunayan ko yan. Dahil ako mismo, nakainkwentro ko ang aswang dito sa bahay ni Alina kagabi. Anong pinagsasabi mo ni Candro? Pagdating ko rito sa bahay ni Alina kagabi, nakita ko may pumasok na kung anong nilalang sa likod bahay. Sa isip ko, yun na ang aswang. Sinundan ko siya. Baka kasi may masama siyang gawin kay Alina. At doon ko mismo nakita ang itsura niya. Mukha siyang taong oso. Mabalahibo ang buong katawan. At sa harapan ko, nakita ko may kinakain siyang putol na braso. Gamit ang asin na kinuha ko sa kusina, sinabuyan ko siya nito. Napaatras ang aswang. Pero nakatakas siya bago ko pa siya mahuli. Lumabas siya sa bintana. At buti na lang, walang masamang nangyari kay Alina. Kung nakita mo ang pumasok ang aswang sa bahay ng babaeng yan, nasan si Alina ng mga oras na yon? Bakit hindi siya inatake ng aswang? Sasagot pa sana si Lolo ni Candro, ngunit pinigilan siya ni Alina at ito ang nagsalita. Nandoon ako sa loob ng kwarto ko, nagpapahinga, nang bigla akong makarinig ng ingay. Lumabas ako at doon ko nakita si Nicandro. Sinabi niya sa akin na may aswang na pumasok sa bahay. Hindi siya umuwi sa inyo dahil magdamag niya akong binantayan. Pero huwag kayo mag-alala. Walang nangyari sa amin. Doon siya natulog sa dating kwarto ng aking ama. Ibig sabihin, hindi nakita ng anak ko ang lahat ng ginawa mo sa buong magdamag? Tama ba? Dahil magkahiwalay kamo kayo ng kwarto at natulog siya? Malay ba ng ungas kong anak kung ano pa ang ginawa mo habang natutulog siya? Kaya malaki ang posibilidad na lumabas ka ng bahay at ng biktima. Sinabi ko na ngang hindi si Alina ang aswang. Ibang tao ang may kagagawan nito at ako mismo ang nakakita. Bakit ba ayaw mong maniwala? Nagsisinungaling ang anak niyo, Kapitan. Dahil hindi naman mukhang oso ang aswang na nakita ko. Ang nakita ko lumapakin ng Mang Julian at Mang Kaloy at kumain sa braso ni Mang Kaloy ay isang aswang na tiktik. Malayong malayo yung sinasabi ng anak niyo sa nakita ko. At ang aswang na yon, walang iba kundi si Alina. Tarantado ka! Sinungaling kang gago ka! Bawiin mo ang sinabi mo! Bakit ko babawiin? Dahil ang galit ka? Dahil hindi mo matanggap yung katotohanan?
Alam ko masakit, Nicandro. Pero kahit anong gawin mo, hindi mo maitatanggi yung nakita ko. Kaya huwag mo akong takutin, Nicandro, ha? Dahil wala kang laban sa katotohanan. Wala kang kasing sinungaling, Tomas! Hindi ko akalain na sagad sa kasamaan ng ugali mong hayop ka. Ginagawa mo ang lahat para ipahamak ako kahit alam mong wala akong kasalanan. Narinig niyo yun? Nakita mismo ni Tomas, ang aswang na salot ay walang iba kundi si Alina. Ang anak ni Ramon na sinunog natin noon. Kung noon, hindi natin napatunayan na aswang din ang anak niya. Ngayon, may pruweba na tayo. Kaya ano bang hinihintay nyo? Dakpin ang babaeng yan at ikulong habang nag-aantay ng kanyang kamatayan. Hindi ako papayag na huliin niyo siya. Wala siyang kasalanan. Hindi siya aswang. Ako muna ang harapin niyo bago niyo siya makuha. Ganun ah. Sige, mga kasama. Saktan niyo ang anak ko kung kinakailangan. Basta kailangan niyong dakpin ang babaeng yan. Matapang na hinarap ni Lolo Nicandro ang mga tauhan ng kanyang ama. Ngunit dahil mag-isa lang siya at mas malalaki ang katawan ng mga ito, hindi niya kinaya at tuluyang natalo sa laban. Ibalik niyo si Alina. Wala siyang kasalanan. Sasama ka rin naman pala. Ang dami mo pang arte. Nasaktan patuloy ang gunggong kong anak. Sige, dakpin at ikulong ang babaeng yan. Wala kang kwentang ama! Sarili mong anak! Sinaktan mo para lang sa kasinungalingan mo! May araw ka rin, Kapitan! Marami ka pang sinasabi. Tignan natin kung matapang ka pa kapag inumpisahan ka ng sunugin ng mga taga-baryo. Si Tomas naman ang binalingan ng tingin ni Alina, puno ng galit at pagkasuklam. Isa ka pa, Tomas! Napakasinungaling mo! May araw ka rin! Totoo naman yung nakita ko eh. Nang makalis na si Tomas, Mang Meloy at ang mga tauhan nito kasama si Alina, saka lamang lumapit ang ilang kapitbahay kay Lolo Nicandro na nakasubsob pa rin sa lupa. May ilan na naawa at ginamot ang kanyang mga sugat, ngunit ang iba ay pinagsalitaan siya ng hindi maganda dahil sa pagtatanggol niya kay Alina na pinaniniwalaan pa rin ng mga ito na isang aswang. Samantala, sa kabila ng matinding sakit ng kanyang katawan at kalooban, nangako si Lolo Nicandro sa kanyang sarili. Huwag kang galala, Alina. Ililigtas kita. Hindi sila magtatagumpay. Ipinapangako ko yan sa'yo. Pinagplanuhang mabuti ni Lolo Nicandro ang gagawin niyang pagliligtas kay Alina. Pagsapit ng gabi, agad siyang nagtungo sa piitang pinagdalhan sa kanya ng kanyang ama. Ngunit pagdating niya roon, wala ang kanyang kababata. Mang Luding, nasaan po si Alina? Hindi ba dapat dito siya dinala ni Itay? Dapat dito siya nakakulong. Aba iyo, hindi siya dinala rito ng ama mo. Po? Saan po siya dinala? Huwag kang maingay iyo. Baka may makarinig sa atin. Halika sa loob. Nagmamadaling pumasok si Lolo Nicandro sa loob ng munisipyo ng baryo at palihim na kinausap ni Mang Luding, isa sa mga tauhan ng kanyang ama. Hindi ako makakapagsabi sa iyo kung nasaan si Alina. Pero may isa akong kasamahan na nakakaalam. Si Isko. Siya ang isinama ron upang doon muna ikulong si Alina bago siya sunugin mamayang gabi sa plaza. Diyos ko, wala po siyang kasalanan, Man Luding. Hindi po siyang sinasabi nilang aswang. Nagkakamali po sila. Alam ko iyo. Kilala ko ang batang yon at ang kanyang ama na si Ramon. Mga mabubuti silang tao. Hindi ako kailanman naniwala na sila ang aswang na gumagambala sa baryo natin. Kaya halika,
Sasamahan kita kay Isko. Mabilis na tinungo nila Lolo Nicandro at Mang Luding ang bahay ni Isko. Nang makarating sila roon, agad silang sinalubong ng matandang lalaki. Isko, narito si Nicandro, ang anak ni Kapitan. Kailangan niya ang tulong natin. Mang Isko, nakikiusap po ako. Tulungan niyo ako mailigtas si Alina. Wala siyang kasalanan. Hindi siya ang salot na aswang. Labis ang pag-aalala at pangamba ni Isko. Ayon sa matandang lalaki, kung tutulungan niya si Lolo Nicandro, maaaring siya naman ang pag-initan ng ama nito. Alam niyang hindi magdadalawang isip ang ama ni Lolo Nicandro na pumatay ng sino mang susuway sa kagustuhan nito. Sige na, Isko. Sabihin mo na kay Nicandro kung saan niyo dinala si Alina. Siya na ang bahala sa kanya. Alam kong naniniwala ka rin na walang kasalanan ang anak ni Ramon. Kahit si Ramon, wala rin kasalanan noon. Pero wala tayong nagawa. Ano po ang ibig niyong sabihin, Mang Luding? Samantala sa isang lumang kamalig na nasa liblib na kakahuyan, pilit na nagpupumiglas si Alina mula sa pagkakatali. Pakawalan niyo ako rito! Kapitan! Binibigyan pa kita ng pagkakataon na itama ang mali mo! Kung may natitira ka pang konsensya, palayain mo ko bago maging huli ang lahat! Hindi ka ba tatahimik, ha? Kanina ka pa sigaw ng sigaw dyan! Sadyang sagad talaga hanggang buto ang galit mo kay Itayan, no? Gagawin mo rin sa akin ang ginawa mo nun sa kanya. Wala kang kasing sama, Kapitan. Mas masahol ka pa sa aswang na sinasabi mo. Sayang ka, Alina. Maganda, matalino, pero wala ka nang magagawa. Mamalasin ka rin tulad ng iyong ama. At dahil mamamatay ka na rin lang, sasabihin ko na ang totoo. Oo, sinira ko ang ama mo. Pinalabas kong siya ang aswang na gumagala sa baryo para madispatsya ko siya. At ako ang maluklok bilang kapitan ng baryong ito. At nagtagumpay naman ako, hindi ba? Tama nga kami ni Nicandro. Ikaw ang pasimuno sa pagkamatay nun ng aking ama. Siniraan mo siya at pinagbintang ang aswang para sa sarili mong interes. Napakawalang hiya mo! Ganid ka sa kapangyarihan! Hindi pa dyan nagtatapos ang revelasyon ko, Alina. Bukod kay Sandro, Julian at Kaloy, may isa pa akong kasabwat. Pwede ka nang pumasok! Nanlaki ang mga mata ni Alina nang makita kung sino ang pumasok. Ikaw? Sabi ko na nga ba? Isa ka rin sa nasa likod ng lahat ng kasinungalingan ni Kapitan. Hayop ka talaga! Tama ka, Alina. Noon pa man, kasabwat na ako ni Kapitan para mapabagsak kayo ng ama mo. Ganti ko yun sa kanya dahil hindi niya ako gusto para sa'yo. Kaya pasensyaan na lang kami. Maaasahan talaga itong si Tomas. Alam mo ba, Alina, ang mga inakalang biktima ng aswang noon, ito, si Tomas ang may kagagawan noon. Siya ang dumispatsa sa mga yon. Sa narinig ay mas lalong umapaw ang galit sa dibdib ni Alina. Mga demonyo kayo! Nagawa niyo pumatay para lang sa pansarili niyong kagustuhan! Kayo mga halimaw! Hindi kayo dapat nabubuhay sa mundong ito! Dahil alam mo na ang lihim namin, dapat ka na rin mamatay, Alina. Pero bago ka sunugin mamaya sa plaza, pagsasawaan ko muna ang katawan mo. Ano? Napakahayop mo talaga! Baboy ka! Siyempre, hayaan ko bang si Tomas lang ang maging maligaya?
titikman din kita. Alam mo ba na matagal na rin akong nagnanasa sa'yo, Alina? At ngayon, pagkakataon ko na rin. Mga walang hiya kayo! Masahol pa kayo sa demonyo! Sumpain kayong dalawa! Susunggaban na sana ni na Tomas at Mang Meloy si Alina nang biglang... Sa akala nyo ba, maisasakatuparan nyo ang masama nyo balak? Nagkakamali kayo! Nicandro, Paano mong nalaman ang lugar na ito? Ibang klase ka talaga, Nicandro. Kahit kailan, tinig ka sa lalamunan ko. Wala na kayong may tatago pa sa akin. Tama nga ang sinabi ng mga tauhan mo. Dinig na dinig kong lahat ang sinabi nyo. Alam ko na ang buong katotohanan. Siniraan nyo lang si Mang Ramon at pinagbintang ang aswang. Pagkatapos, nagawa nyo pang pumatay para lang mapalabas na aswang siya. Mga kriminal kayo. At ngayon, pati si Alina idadamay nyo at pagtatangkaan nyo pa. Hindi ako papayag. Mga gago talaga ang mga tauhan ko. Sino sa kanila ang nagtraidor sa akin? Hindi mo na kailangang malaman pa. Dahil ipapapatay mo lang din sila, di ba? Kaya hindi ko sasabihin sa'yo. At isa pa, yung mga nagsabi sa akin ng mga kalokohan nyo, hindi talaga sila sang-ayon sa mga ginagawa mo at ng mga kasabwat mo. Wala lang silang ibang magawa dahil takot sila sa'yo. Takot silang matulad sa mga pinapatay mo. Aba, mas matapang ka na ngayon sumagot sa akin, ha? Bakit? May magagawa ka ba kung sakali? Naglabas ng baril si Mang Meloy at kinasa niya yun. Ano ka ngayon, Nicandro? Ha? May laban ka ba sa baril ng sarili mong ama? Hindi ako magdadalawang isip na kalabitin ang gatilyo at iputok ito sa ulo mo. Mas pinili mong ipagtanggol ang isang salot kaysa sa sarili mong ama. Kaya kung kinakailangan kong tapusin ang buhay mo, gagawin ko. Handa ka bang mamatay para sa babaeng yan? wag! Wag mong sasaktan si Nicandro! Anak mo pa rin siya! Tugot naman mo! Ano? Anak? Hindi ko naman yan tunay na anak. Ang totoo, anak lang siya sa pagkadalaga ng asawa kong si Beth. Naawa lang ako sa asawa ko, kaya ako tinanggap ang gagong yan. Isa lang siyang bastardo, walang halaga. Natigilan si Lolo Nicandro sa kanyang narinig. Nanlaki ang kanyang mga mata habang unti-unting bumilis ang kanyang paghinga. Ngunit saglit lang yon dahil agad niyang hinarap ang lalaking itinuring niyang ama. Kaya pala kahit kailan, hindi ko nadama ang pagmamahal mo. Yun pala, hindi kita tunay na ama. Pero alam mo, hindi ako nalulungkot sa nalaman ko. Sa halip, natutuwa pa ako. Dahil hindi na ako makukonsensya kung sakaling mapatay man kita. Dahil sa lahat ng kasamaang ginawa mo. Wala kang utang na loob. Kaya hindi rin ako makukonsensya na patayin ka. Mabilis na nakaiwas si Lolo Nicandro sa balang muntik nang tumama sa kanya. Ngunit ramdam niya ang init ng tingga na dumaan malapit sa kanyang pisngi. Ang galing mong umiwas, ha? Tignan natin kung makakaiwas ka pa sa susunod. Tomas! Ikaw na ang bahala kay Alina. Ako naman ang bahala rito sa wala kong kwentang anak. Muling itinutok ni Mang Meloy ang baril kay Lolo Nicandro. Ngunit sa kabila nito, buong tapang niyang hinawakan ang baril ng ama at tinangkang agawin yun. Hindi mo ako madadala sa pananakot mo. Sumuko ka na, Nicandro. Dahil kahit kailan, hindi ka mananalo sa akin.
habang nagpapatayan silang mag-ama, paliligayahin muna kita, Alina. Ngayon na ang oras. Pagsisisihan niyo ang kahangalan niyo. Biglang lumakas ang ihip ng hangin sa loob ng kamalig habang isang nakakapanindig balahibong presensya ang pumuno sa paligid. Kasabay nito nagsimulang magbago ang anyo ni Alina. Tinubuan siya ng makakapal na balahibo sa buong katawan. Lumabas ang kanyang matutulis na mga kuko at unti-unting nagmistulang oso ang kanyang itsura. Ano to? Alina, anong nangyayari sa'yo? Ba't ganyan ang itsura mo? Aswang! Isa kang aswang, Alina! Alina? Ikaw ang... Napaatras sina Tomas at Mang Meloy habang unti-unting sumisiksik sa kanilang mga kaluluwa ang matinding takot. Ibig sabihin, totoo talagang aswang kayong mag-ama? Oo, Kapitan. Totoo ang aswang kami ng aking ama. Pero hindi tulad ang iniisip at binibintang niyo sa amin. Hindi kami pumapatay ng tao. Hindi kami kumakain ng karne at laman loob ng tao. At kinakain lang namin ay karne at laman loob ng mga hayop. Hindi kami nanggagambala o nananakit ng sino man. Pero dahil sa kasinungalingan niyo, namatay ang aking ama. Kaya bilang gandi, tinutotoo ko ang mga bintang niyo sa amin. Madaling naintindihan ni Tomas ang sinabing iyon ni Alina. Ikaw ang pumatay kina Mang Sandro, Mang Julian at Mang Kaloy. Oo, ako nga. Ako ang pumatay sa kanila dahil alam kong kasabwat niyo sila noon pa. Kayo ang nagtulong para sirain ang aking ama. Kaya dapat lang sa inyo ang mamatay. Dapat lang talaga na mamatay kayong mag-ama. Dahil totoo pala na kayong dalawa ay mga kampo ng Diablo. Wala nang mas demonyo pa sa inyo. Pare-pareho kayo. Ikaw, itong si Tomas at ang mga kasabwat niyo. Teka, alam niyo ba kung paano ko pinatay ang mga kasabwat niyo? Paano? Sa pamamagitan ng mga niluto kong putahe sa aking karinderya. Anong ibig mo sabihin? Hindi lang ako aswang. May kaalaman din ako sa karunungang itim na naman ako sa aking yumaong ina. Palihim kong inorasyonan ang mga ulam na itinitinda ko sa karinderya. Ang pakay ko, mahulog sa bitaw ang mga tao may kinalaman sa pagkamatay ng aking ama. At wala namang mangyayari sa mga taong walang kinalaman. At nagtagumpay nga ako. Ang ibig mo sabihin, kumain sa karinderya mo sina Mang Julian? Tama ka. Silang tatlo. At sa oras na makain nila ang inorosanan kong ulam, sila mismo ang lalapit sa akin upang yakapin ang kanilang kamatayan. Mawawala sa sarili at kusa silang pupunta sa aking kinaroroonan. At kapag dumating na ang sandaling yon, haharapin nila ang kamatayan ng hindi nila namamalayan. At syempre, dinadala ko sila sa ibang lugar tulad ng sapa at sagingan upang hindi agad ako mapagbintangan bilang may sala. Isa kang tusong aswang, Alina! Hindi ka na makapangbibiktima pa dahil ako mismo ang tatapos sa'yo! Muling ikinasa ni Mang Meloy ang baril, ngunit wala na akong bala. Ano yan? Wala ka ng bala? Di maaari yan. Ayoko mamatay sa kamay ng aswang. Kung gusto mo, ikaw na lang, Kapitan. Tarantado ka! Ako pa ngayon ang gusto mong isakripisyo. Kung may dapat unang mamatay dito, ikaw yun, duwag! Kailangan natin makahanap ng sandata bago pa tayo lapain ng aswang. Pasensya ka na, Kapitan. Pero mas mahal ko ang buhay ko
kaysa sa katapatan sa'yo. Bala ka na dyan. Ayoko maging hapunan ng aswang. Sira ulo kang duwag ka! Huwag mo akong iwan dito! Tomas! Akma nang tatakbo palabas ng kamalig si Tomas nang biglang lumundag ang aswang na si Alina at humarang sa kanya. Saan ka pupunta, Tomas? Hindi ka na makakatakas. Hindi. Huwag. Ayoko pa mamatay. Matapang ka kanina, Tomas. Pero ngayon, nanginginig ka sa takot. Akala mo ba makakaligtas ka sa akin? Lahat ng duwag na tulad mo, wala nang karapatang mabuhay. Gamit ang matutulis niyang pangil, sinakmal ni Alina ang leeg ni Tomas at hinigop ang masaganang dugo nito. Pagkatapos walang awa niyang winakwak ang tiyan ng lalaki gamit ang matatalim niyang kuko. Walang habas na nilamon ni Alina ang mga laman loob ni Tomas, pati ang pagkalalaki nito ay hindi niya pinatawad. Brutal niya itong pinagpira-piraso at nginasab ng walang pag-alinlangan. Samantala, si Lolo Nicandro ay nanatiling nakapako sa kinatatayuan, hindi makagalaw. Hindi siya makapaniwala na ang babaeng minahal at prinotektahan niya ay isa palang tunay na aswang. Hindi maaari. Kailangang makalis ako dito. Balak din sanang tumakas ni Mang Meloy, ngunit siya naman ang naging sunod na puntirya ng aswang. Tatakas ka, Kapitan. Huwag ka nang mag-aksaya ng panahon. Wala kang mapupuntahan. Ngayon, mararanasan mo ang bangungot na hindi mo pa kailanman nararanasan. Alina, pakiusap. Huwag mo akong patayin. Pangako, magbabago na ako. Hindi na kita uusigin. Kahit ano, gagawin ko. Huwag mo lang akong patayin. Maawa ka. Pakiusap, maawa ka. Ngayon, nagmamakaawa ka. Pero kanina, ang tapang mo. Akala mo pa makakalimutan ko ang lahat ng ginawa mo? Ang sakit ng mga parata mo at pagsira mo sa aking ama. Wala nang kapatawaran yon, Kapitan. Huli na ang lahat. Kaya, pasensyahan na lang tayo. Ngunit bago pa makalapit ang aswang kay Mang Meloy, agad niyang hinagisan ito sa mukha ng nadampot niyang kalawanging lata. Hayop ka talaga, Kapitan! Akala mo ba ay madadaan mo ko dyan? Sa matinding galit, sinunggaban ni Alina si Mang Meloy at tulad ng ginawa niya kay Tomas, walang awa niyang sinakmal ang leg nito bago brutal na winakwak ang tiyan. Walang awang nilamon ni Alina ang malaman loob ni Mang Meloy, pati ang pagkalalaki nito ay hindi niya rin pinatawad. Halos walang itinira ang aswang sa mga bangkay ng dalawang buhong. Halos pati mga buto ay kainin na ng aswang. Nang tuluyang mabusog si Alina, dahan-dahan niyang ibinaling ang tingin kay Lolo Nicandro na tila naging estatwa na sa matinding pagkabigla. Unti-unti rin siyang nagbalik sa kanyang anyong tao. Nicandro? Doon lamang natauhan si Lolo Nicandro. Nakita niya si Alina. Walang anumang saplot at puro dugo ang katawan. Patawarin mo ako, Nicandro. Kung inilihim ko sa iyo ang tunay naming pagkatao ng aking ama, hindi namin gusto maging ganito. Hindi kami pumapatay ng tao, ngunit pinatay nila ang aking ama. Kaya wala akong nagawa kundi ipaghiganti ang pagkamatay niya. Hindi ko alam kung paano ko pa mababawi ang lahat ng nagawa ko. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na isa kang aswang, Alina. Pero hindi kita huhusgahan. Kahit sino ka pa, tanggap kita dahil mahal kita, Alina.
Nicandro! Mahalaga ka sa akin, Alina. At wala akong pakialam kung ano ka o sino ka. Basta mahal kita. Pero hindi ako bagay sa'yo, Nicandro. Isa akong halimaw. Isang nilalang na kinatatakutan ng lahat. Hindi ako karapat-dapat sa pagmamahal mo. Baka isang araw, ikaw na mismo ang matakot sa akin. Baka dumating ang araw na ikaw na ang unang magtutulak sa akin palayo. Hindi mangyayari yon, Alina. Hindi ako matatakot sa'yo. At lalong hindi kita itutulak palayo. Ano man ang sabihin ng iba, ano man ang makita nila sa'yo, isa lang ang totoo. Ikaw ang mahal ko. At kahit sino o ano ka pa, hindi magbabago yon. Kung kailangang ipaglabang kita laban sa buong mundo, gagawin ko. Mahal din kita, Nicandro. Kahit nung mga bata pa tayo, minahal na kita. Pero nakapagdesisyon na ako. Lalayo ako dahil ayokong madamay ka sa sumpang pasan ko. Ayokong dumating ang araw na masaktan kita o mas masahol pa. Baka ako mismo ang maging dahilan ng kapahamakan mo. Ayokong mangyari yun. Patawarin mo ako, Nicandro. Pero kailangan kong gawin ito. Palagi mong tatandaan, mahal na mahal kita. At wala nang ibang lalaking mamahalin ko kundi ikaw lang. Pagkasabi ni Alina ng mga salitang yon, agad siyang lumabas ng kamalig at tumakbo ng mabilis, tila hinahabol ng hangin. Sinubukan siyang habulin ni Lolo Nicandro pero hindi niya na ito naabutan. Alina! Pakiusap! Bumalik ka, Alina! Alina, mahal kita. Hindi nagtagal, dumating sa kamalig ang ina ni Lolo Nicandro, si Aling Beth, kasama si Namang Luding at Isko. Labis na nag-alala ang dalawang tauhan sa kalagayan ni na Lolo Nicandro at Alina, kaya agad silang nagsumbong kay Aling Beth. Pagdating nila roon, gulat na gulat ang tatlo nang makita ang gutay-gutay na katawan ni Namang Meloy at Tomas. Diyos ko! Asawa ko! Nicandro, anak! Anong nangyari sa ama mo? Aswang. Aswang ang may kagagawa nito. Kinain sila ng halimaw. Nicandro, ano ba nangyari rito? Si Alina, nasan siya? Si Lolo Nicandro ay nakalugmok sa isang tabi, patuloy sa pag-iyak. Pagdating ko dito, wala na si Alina. Hindi ko na siya inabutan. Ang nadatnan ko na lang, nilalapanan ng aswang si Itay at si Tomas. Nang makita ko ng aswang, agad itong tumakas. Hindi babae ang aswang. Nakita ko. Nakasuot ng pantalong panlalaki ang aswang. Kaya lalaki ang aswang. Mali ang paratang ni na Itay at Tomas kay Alina. Kung may dapat sisihin sa sinapit nila, sila yun mismo. Ang lahat ng kasinungalingan at kasamaan nila bumalik lang sa kanila. Kaya nararapat lang ang nangyari sa kanila. Hindi na napigilan ni Lolo Nicandro at ipinagtapat na sa kanyang ina ang lahat ng kasamaan ng kanyang ama. Wala na ring nagawa si Aling Beth kundi umiyak sa sinapit ng asawa at tanggapin ang mapait na katotohanan. Ngunit sa kabila ng lahat, itinagaw ni Lolo Nicandro ang tunay na katauhan ni Alina at ng ama nitong
si Mang Ramon. Ayaw niyang madungisan ang alaala ng babaeng minahal niya at ng ama nito na hindi kailanman naghangad ng kasamaan. Mula noon, hindi na muling nagpakita sa kanya si Alina. Pero kahit lumipas ang maraming taon, si Alina pa rin ang tanging babaeng minahal ni Lolo Nicandro. Sa huli, ang baryo nila ay naging mas tahimik at maayos nang mapalitan ang kapitan. Ang pumalit ay isang tunay na pinuno na hindi gahaman sa kapangyarihan tulad ng kanyang ama. Habang ikinikwento sa akin ni Macario ang naging buhay ng kanyang lolo Nicandro, hindi niya napigilang maging emosyonal. 3 taon na ang lumipas mula nang pumanaw ang kanyang lolo. Ngunit buhay na buhay pa rin sa kanyang alaala ang kwento ng pag-ibig nitong hindi nabigyan ng pagkakataon ng tadhana. Dito ko na tatapusin ang aking kwento. Sana po ay nagustuhan ninyo. Sa susunod, magpapadala ulit ako ng panibagong kwento dito sa Kwentong Takip Silim. Nagustuhan niyo ba ang aking kwento? I-type lamang sa comment section ang inyong opinyon kung nagustuhan ninyo o kung may nais kayong ibahagi tungkol dito. Ako nga pala ulit, si Mutya. God bless sa inyong lahat.